Mga kaibigan, welcome. Gusto lang natin klaruhin o yung paglilinaw nga dito sa 24/7 curfew hours dito mismo sa bansang Saudi Arabia sa mga selected cities o pinaka-main cities dito sa bansang Saudi Arabia mga kaibigan. Hindi naman in-indicate dito na buong Saudi. So, yung mga nakalagay lang dito mga kaibigan ay selected cities lang, okay? So, sa mga bagong pasok dyan, welcome back dito sa live ko mga kaibigan. At ito nga mga kaibigan, hayaan nyo kung basahin nyo na agad diretso sa inyo at nang sa ganun nga ay makita nyo na agad ito mga kaibigan, yung konteksto, yung guidelines ng 24/7 na nilabas nga ng Saudi Bus. So shout out dyan sa Saudi Bus at ayan nyo kung basahin ko sa inyo mga kaibigan at nang sa ganun nga ay mas klaro at maliwanagan kayo kasi ang daming questions kanina sa nakaraang live ko mga kaibigan. So ito nga mga kaibigan, klaro-klaro yan. So basahin natin yan sa inyo at nang sa ganun ay pareho tayo, sabay-sabay tayong maliwanagan dito sa 24/7 curfew hour sa mga selected cities dito sa bansang Saudi Arabia. Okay? So ito mga kaibigan, here is the complete context o ito yung guidelines na ibinigay nila mga kaibigan of the 24 hours curfew in Riyadh, Tabuk, Dammam, Daran, Hufuf, as well as throughout the governorates of Jeddah, Taif, Katif, and Kubar. So ito mga kaibigan, yun yung mga pinaka main cities dito sa Saudi Arabia na nagto 24/7 curfew na talaga mga kaibigan. So sa mga magtatanong mga kaibigan, ito po yung nanggaling po ito, official source po at the Ministry of Interior has stated that. So ito mga kaibigan, ito yung guidelines kung may nagtatanong kasi sa akin kina kung makakalabas pa ba tayo, paano yung pagkain natin, makabili pa ba tayo, makapagbiyahe pa ba tayo, paano yung pamumuhay natin dito sa bansang Saudi Arabia. So, ito yung guidelines mga kaibigan na dapat nating matutunan o dapat nating alamin nang sa ganun nga ay aware tayo sa pwede nating gawin. Okay? Grabe na nga rito sa mundo, grabe talaga mga kaibigan. So, ito hayaan nyo kung basahin nang sa ganun nga ay pareho nating malalaman o sabay-sabay nating malaman yung mga guidelines o ano ba talaga nilalaman nitong 24/7 curfew hours na implement nila dito sa bansang Saudi Arabia. Ito mga kaibigan, first, the curfew in effective in all parts of cities of Riyadh, Tabuk, Dammam, Daran, and Hufuf as well as throughout governorates of Jeddah, Taif, Katif, and Kubar for a period of 24 hours a day. Ulitin ko mga kaibigan, 24 hours a day with continuing ban of entry into and exit from all cities and governorates mga kaibigan. So, naka-lockdown pa rin. Walang sino mang pwedeng pulabas-pasok sa mga cities na ito mga kaibigan kasi naka-total lockdown pa rin as of today until further notice. O, mga kaibigan, until further notice ha. Sa mga magtatanong dyan kung kailan ito matatapos, please mga kaibigan, makinig po kayo until further notice. Wala pa silang binibigay na exact date kung kailan at kung kailan nga matatapos tong 24/7 curfew hours dito. Okay? So, shout out dyan sa inyong lahat. Makinig muna kayo at nang sa ganun nga, maliwanagan tayo. Okay? So, makinig muna kayo mga kaibigan. The ban on entry and exit movements does not, asa na kayo? Nawala na ako tuloy. Does not include those already exempted, including employees of vital sectors and government and private sectors whose works required continued activity during the ban period as per local order number ito mga kaibigan. So itong pangalawa mga kaibigan, ito sa atin lahat, okay? Makinig kayo sa pangalawa, makinig muna kayo. Makinig muna kayo sa atin. So ito mga kaibigan. Second, citizens and residents of the districts in the aforementioned cities and governorates are allowed. Makinig mga kaibigan ha. Pwede daw, pwede ito. Are allowed. Are allowed. Makinig kayo. Within the narrowest scope, pinakamalapit mga kaibigan, to leave their homes to meet only necessary needs such as health cares and food supplies. O mga kaibigan, allowed tayo. Pwede tayo lumabas na pinakamalapit. O ulitin ko pa mga kaibigan, pinakamalapit lang po na tindahan or mga pharmacies na sakaling bibili tayo ng mga food na kinakailangan natin o pangailangan natin ng mga food or mga medical health na kailangan natin mga kaibigan, mga gamot, pwede tayong mga kaibigan lumabas sa pinakamalapit lang like bakalas or mini grocery stores sa inyong lugar, okay? Pwede pa rin tayo, allowed pa rin tayo. Makinig mo kayo ha, kung what time lang tayo pwede, okay? In which there is a, during the period of 6 a.m. until 3 p.m. every day lang, mga kaibigan, okay? Makinig kayo, hindi kayo mapwedeng lumabas 24 hours ha. Pwede lang kayo lumabas mga kaibigan, same din last time ng 6 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon, okay? Klaro ba tayo dyan? Pwede, ulitin ko, pwede tayong lumabas sa pinakamalapit natin na bakala or pinakamaliit na grocery stores or pharmacies sa inyong lugar, pinakamalapit lang. At pwede lang tayong lumabas mga kaibigan within 6 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon, okay?
So, only one person is in addition to the driver are allowed to move during the above mentioned grace to reduce contacting with others and order ads. So, mga kaibigan, pwede rin tayong bumiyahe, okay? Pwede rin tayong bumiyahe pero isang pasahero lang ang pwedeng iangkas sa sasakyan, okay? Isang pasahero lang ang pwedeng iangkas sa sasakyan, mga kaibigan, from 6 a.m. hanggang 3 p.m. Okay? Klaro-klaro tayo dyan, mga kaibigan. Makinig kayo dito, makinig kayo. Ulitin ko sa mga bagong pasok dyan, okay? Ulitin natin, di ba? Parang yung tanga dito. So, shout out dyan sa 24 na nanood. Ulitin ko, mga kaibigan. Tayong mga citizen o maninirahan dito sa bansang Saudi Arabia ay allowed tayo o pwede naman tayo daw lumabas sa pinakamalapit, ulitin ko, sa pinakamalapit na bakala or mga mini supermarkets or sa mga pinakamalapit na lugar, mga kaibigan, na bibili kayo ng pagkain ninyo, mga supplies, mga gamot ninyo sa sarili ninyo, pwede tayong lumabas sa loob lamang po ng 6 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon. At pwede rin tayong bumiyahe within the city kung saan ka lang, mga kaibigan, kasi naka-lockdown. Kung sa Riyadh ka, pwede ka lang bumiyahe sa Riyadh. Kung sa Jeddah ka, pwede ka lang bumiyahe sa Riyadh. But dapat nag-iisa ka lang, mga kaibigan, sa sasakyan, isang driver at isang pasahero, okay? From 6 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon, okay? Sa mga magtatanong dyan, okay? Practice of any commercial activities within residential districts of aforementioned cities and governorates is prohibited. So, hindi ka basta-basta pwedeng mag-open dyan ng mga businesses mo or mga ibang gusto mong gawin, mga kaibigan, kasi naka-prohibited. Except, mga kaibigan, meron dito exemption. Except for pharmacies, yun, mga kaibigan, pwede silang mag-operate. Food supply stores, like bakala, supermarkets, yung mga kaibigan, pwede pa pala silang mag-operate. So, gas stations, bukas din ang gas stations natin, mga kaibigan. Banking services like ATM, yon, bukas din, mga kaibigan, pwede tayo mag-withdraw dyan. Maintenance and operations, technicians of plumbing sa mga government, mga kaibigan. Tapos electricity and air conditioning, pwede sila mag-operate, mga kaibigan. Water delivery services, pwede rin sila. At sanitation tanks. So, mga kaibigan, yun yung pwede, mga kaibigan. Sa mga nagtatanong dyan kung bukas ba yung bakala, bukas yung supermarket, bukas po yung pharmacy, mga kaibigan, bukas, mga kaibigan, yung mga ATM services, okay? Sa ATM lang ito, mga kaibigan, pwede. Ulitin ko, sa pinakamalapit lang na lugar sa inyong lugar, mga kaibigan, okay? Pinakamalapit lang, okay? Makinig kayo mabuti. Makinig kayo dyan. Take down notes nyo lang, tapos sabihin nyo sa amo ninyo na pwede nang pala lumabas. Okay? So, ito pa. The Ministry of Interior called upon everyone that exit from homes is for adults only and in necessary cases to ensure the children are not exposed that the causes of transmission. So yun ang mga kaibigan na nire-request nga nila, mga kaibigan, na kung maaari lang daw na pwedeng lumabas sa bahay yung mga adults lang, wag na yung mga bata, kasi ang mga bata, mga kaibigan, ay dali siyang ma-expose dito sa transmission o yung paglipat nga ng problema nating virus ngayon, mga kaibigan, okay? The Ministry of Interior called on all citizens and residents to use express deliveries through smart devices application, mga kaibigan, to request food and medicine and other excluded foods and services delivered to their homes. So, mga kaibigan, nire-request nga o hinihikayat nga ng gobyerno dito na ang maaari ay pwede kayong mag-request ng pagkain ninyo or mga medisina na kakailangan nyo through online application sa mga delivery online like Karim, ano pa ba sa Lulu Supermarkets. Ang dami ng mga application ngayon, mga kaibigan, na nagde-deliver ng pagkain nga or mga medicine o mga gamot nga na kailangan ninyo, okay? So, hinihikayat na gano'n na lang at sa ganun nga ay maiwasan natin yung transmission nitong pinoproblema natin ngayon, mga kaibigan. The ministry assured people that measures were taken within the framework of the kingdom effort to preserve public health and prevent the spread of coronavirus, and that they are subject to continuous evaluation with relevant health authorities. Okay, mga kaibigan, yun na yung klarong-klaro. Okay, sa mga bagong pasok dyan, gusto ko lang munang klaruhin talaga sa inyo itong guidelines nga o itong konteksto sa loob ng 24/7 na curfew hours na labas na, mga kaibigan. So, shout out dyan sa inyo lahat sa 22. Ulitin ko po, anong sa ganoon ay malaman din ng bagong pasok dyan, mga kaibigan. Okay? So, ito ngayong list. Ito yung listahan ng lugar na naka 24/7 curfew hours na dito sa bansang Saudi Arabia. Ito yung mga nanagdag, mga kaibigan. Ito ay ang Riyadh. Within city to sa Riyadh, mga kaibigan. Tabuk, Damam, Daran, Hufuf, as well as throughout the governorates of Jeddah, buong Jeddah, mga kaibigan. Taif din, Katif, and Kubar. Yun yung mga nakasama ngayon sa 24
curfew hour. So magtatanong mga kaibigan kung makakalabas ba tayo or anong gagawin natin. Wala tayong pagkain, wala tayong mabilhan pagkain. So mga kaibigan, uulitin ko po, pwede pa rin tayo lumabas from 6 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon. Okay? Maliwanag tayo doon. From 6 a.m. to 3 p.m. But meron tong but mga kaibigan na pwede ka lang lumabas sa pinakamalapit na lugar, sa pinakamalapit na bakala, pharmacist or supermarket mga kaibigan. Hindi ka na pwedeng bumiyahe kung saan saan, okay? Sa pinakamalapit lang ina-advise nila na lugar. Like bakala mga kaibigan, okay? So, hindi naman lang ganun hinihigpitan, hindi naman ganun kahigpit na nilabas nila. Medyo okay pa rin naman, kayang-kaya pa rin naman natin mga kaibigan. So, sa lahat ng gustong bumiyahe dyan, hindi pwedeng dublehan yung pasahero. Dapat mag-isang pasahero lang ang sumakay. Like, ang bumabiyahe sa atin ngayon kasi ay Karim at Uber lang. Isang pasahero lang ang pwedeng umangkas. So, sa mga private cars dyan, isang pasahero lang ang pwedeng umangkas. Ibig sabihin, 2 tao lang dapat ang kasama sa loob ng sasakyan. Isang driver at isang pasahero. Paano yung magpadala ng pera sa Pilipinas? Mga kaibigan, tamang-tama ang ganda ng question. Sa magpapadala ng pera sa Pilipinas, mga kaibigan, di natin sure kung bukas pa rin ang padalahan dito. Di natin sure. Ang sinabi naman dito mga kaibigan, banking services. Pero expected natin to, ATM lang to ang sinabi dito. Yung mga padalahan mga kaibigan, hindi ito masasabi kung bukas pa rin ba siya or hindi. Parang malabo to, pero baka magbubukas. Balitaan na lang natin kayo kung magbubukas. Pero advice ko nga mga kaibigan na magpadala na lang kayo through STC Pay. STC Pay mga kaibigan, mas mabilis, madali siya, at saka less hassle kasi 15 SR lang yung charges at makakarating na agad sa lugar na pinapadalhan yung mga kaibigan. Okay? So ito mga kaibigan, ito pa rin naman yung nag-ooperate pa rin sa mga magtatanong. Nag-ooperate pa rin ang mga pharmacies, ang food supply stores like Bakala or supermarket ng mga kaibigan, gas stations nag-ooperate pa rin, banking services like ATM nag-ooperate pa rin mga kaibigan, maintenance and operation, technician and plumbing, electricity and air conditioning, bukas pa rin sila mga kaibigan, water delivery services, bukas pa rin sila mga kaibigan, and sanitation tank. So, ito pa rin yung mga bukas mga kaibigan. Hindi pa rin naman ganun kahigpit, parang same lang din naman sa usual na 3 to 6 p.m. Kaso nga lang, ito, limited na lang talaga na hindi ka basta-basta pumunta sa malayong lugar like Bacala. So, pinakamalapit lang na Bacala ang pwede nyo puntahan mga kaibigan. At naka-totally lockdown na talaga itong halos pinaka-main cities ng Riyadh mga kaibigan. Ano ba yung narinig ko sa comment? Paano magpadala sa STC Pay? So mga kaibigan, sa mga nagtatanong ng STC Pay, gagawin ko lang siya ng tutorial at nang sa ganun nga ay magka-idea rin kayo mga kaibigan. Ang una nyong gawin ay i-download nyo yung application ng STC Pay. STC Pay mga kaibigan, i-download nyo lang yon. Madali lang yun i-download. Tapos, yon sa mga amo natin dyan na merong ATM, try nyo lang mga kaibigan na sabihin nyo sa amo na i-transfer sa account ninyo yung sahod ninyo sa STC Pay ninyo mga kaibigan, at doon na kayo mismo magpadala sa STC Pay nyo, transfer papunta sa Pilipinas. Nang sa ganun nga ay mas madali mga kaibigan kasi may mga ilang tayong kababayan na walang ATM. So kung yung mga walang ATM dyan, so pwede kayo sa mga kakilala nyo o kaibigan nyo na magpa-transfer tapos bayaran nyo na lang. Nang sa ganun nga ay mas madali. Mga kaibigan, hindi nawawala yung pera nyo sa STC Pay. Kung nakatenga yun ng ilang araw doon, ilang linggo, hindi nawawala yun mga kaibigan. Okay? Pa-share po kung paano magpadala STC lang po ba, hindi ba pwede sa mobile. Yun yung questions mga kaibigan na hindi ko sure na kung pwede ka ba mag-register sa STC Pay kahit mobile or Zane user ka. Okay? So, tingnan natin yung mga kaibigan. Kasi kanina nagtanong ako, walang nakakaalam din. So, tingnan natin mga kaibigan. I-try nyo kung ikaw ay STC user at Zane user. Try nyo po mga kaibigan na mag-register sa STC Pay kung makapasok kayo. Okay? Like me, wala akong ATM. So, ngayon mga kaibigan, yung mga walang ATM dyan, try natin mag-request sa amo natin na doon na lang i-transfer yung sahod natin. At nang sa ganun ay hindi na hassle sa atin. 'Di ba? So ayun mga kaibigan, itong live ko lang naman ay gusto ko lang naman i-clarify yung klaro nga. Shout out dyan kay Donel Ponce ng Kubar. You're part already of the 24/7 curfew hours there, okay? So, yun mga kaibigan. Ito lang naman, ito lang update lang naman natin. Paglilinaw lang o pagpaliwanag sa 24/7 curfew hours kung ano yung proper guidelines na nilabas nila, kung ano yung konteksto nga ng 24/7 guidelines, okay?
So, pwede po mag-register kahit anong network. O, yan, sabi ni Donel Ponce, mga kaibigan, pwede daw pala, pwede mag-register kahit anong network ka sa STC Pay. Okay, thank you so much, idol. Yun, mga ano natin yan, mga tropa natin dyan, mga elite yan, mga elite na YouTuber dito sa bansang Saudi Arabia. Donel Ponce, shout out sa'yo. So, yun lang mga kaibigan, dito na ako mag-end yung live ko. Saglitan lang na live to, yung clarification lang naman sa paglilinaw nga lang dito sa 24/7 curfew hours, mga kaibigan. Okay, hanggang dito na lang mga kaibigan, mag-end live na ako kasi yun lang naman, clarification lang at pagpaliliwanag. Maraming salamat ulit sa panonood niyo dito sa aking channel. At once again mga kaibigan, mag-ingat kayo palagi at God bless pa rin sa ating lahat. Once again, Juicy TV here at nagsasabing bye!